my YouTube channel. So for today's video is gagawa tayo ng panibagong video. So, ang video gagawin natin for today is paano mag-download ng funny sounds effect and funny video effect. Kaya isi-share ko sa inyo guys ang aking nalalaman. Hindi naman ako magaling na mag-edit kasi bago pa lang ako sa YouTube. At bago sa YouTube channel, hindi pa alam mag-download ng mga funny sounds is ito na yung chance guys. At ito na yung chance guys na matuto kayo mag-download. Kaya panoorin nyo to guys. At huwag nyo kalimutan i-subscribe ang aking channel. At huwag nyo kalimutan pinutin ang notification bell. Kaya isa lang masasabi ko, go din na! Pumunta tayo sa Google. Magre-research tayo ng YouTube MP3. Ito siya. Then, pindutin natin YouTube to MP3 converter. Then, balik tayo sa YouTube. Mag-research tayo ng funny sounds effect, no copyright ito. Then, pindutin natin. Pindutin natin yung may arrow. Nakita niyo ba yung arrow, guys? Sure. Then, pindutin natin yung copy link. Nakita niyo ba yung copy link ito? Then, balik tayo sa Google. I-copy paste lang natin siya guys. Then, convert. Download. Pag sound lang yung na gusto nyo, dapat MP3 lang. Pag video gusto nyo, MP4 siya. So, ito done na siya guys. Ito na. Ayan. Done. Then, sa video naman tayo. Balik naman tayo sa Google. Oh my God, may na yung signal. Sa YouTube naman tayo. Magre-research naman tayo ng funny video. Funny video. Funny video sound effect. So, for example, ito yung i-download mo. Balik tayo sa Google. Copy paste. So, MP4 na tayo kasi video yung hinahanap mo. So, convert. Download. Diba? Kaya titignan na natin yung ating na-download. Sa music tayo, yung una na-download natin. Ito yun. Then, sa begin naman tayo. Ito yung natin. So, mag-download naman tayo. Balik sa Google, mag-download tayo ng ibang video. Balik tayo sa YouTube. Example, ito.
copy link. Balik tayo sa Google. Copy paste natin siya. Pindutin natin yung MP4 syempre and convert. I-download. Makikita natin ito dito. Ano yun? Basta makikita natin yun. I-take na siya guys at ating i-open. Oh my God! See? So, ayan mga bebe ko. Sana may natutunan kayo sa aking ginawa. Hindi ko alam kung tama ba yun. Basta ang akin lang nalalaman at na-share ko sa inyo. At guys, kung may gusto kayong ipagawa sa akin, comment down lang po kayo. Ay gagawin ko po yan. At may iba pa kayong mga request, i-comment lang nyo po yan sa akin. At don't forget to subscribe to my channel. At huwag na rin kalimutan pindutin ang notification bell for updated kayo sa next video ko. Thank you. Kalimutan yun guys, kasi hindi niya ako kinalimutan. Oh my God! Wow!